Ako si Maria at ito ang aking kwento. Hindi mo na sana pinuntan pa si sa General Santillas Gilbert. Lalo lamang lumaki ang gulo. Sigurado ako magka-counter ang kampo nila laban sa iyo. Ano ba ang maaari kang makulong sa ginawa mo? Litanya ni Attorney Salve kay Gilbert na makauwi ng binata sa penthouse nito. Doon diniretso ni Victor ang boss matapos itong mag-amok sa loob ng presinto. Ang assistant na rin ng binata ang tumawag kay Attorney Salve upang ibalita ang mga nangyari. Shit! Careful! Singhal ni Gilbert kay Victor na noon ay ginagamot ang nasugatan niyang kamao. But more than the stinging pain from his knuckles, he was angrier from the truth he had learned today. Nagsinungaling si Rosan sa lahat. Roseanne painted Alexandra as the villain so that he will hate her, his very own wife. Ang babaeng nagligtas sa kanya sa bangin. Ang babaeng iniwan niya ng dalawang ulit sa mismong tirahan na nakalaan sa kanila sa pagbuo ng kanilang pamilya. Ang babaeng sa kabila ng kanyang kalupitan at malamig na bahagitong ay tahimik na nanatili sa kanyang tabi at tinagreklamo sa kanyang mga pagkukulang bilang asawa. And what about those rumors from school about Alexandra's promiscuous relationships with different men? Were those lies too? She bled when you first slept with her. Paalala sa kanya ng kanyang isip. Lagi mo ako inaakusahan ng kung ano-ano, kahit wala kang basihan. Na hindi mo rin pinapakinggan ang mga paliwanag ko dahil para sa'yo, tama lang panguhusga mo para makilala ko. Umigting ang pangani Gilbert nang maalala ang sinabi ng Alexandra na minsang magtala sila. And now that he's thinking about it, lalong bumigat ang kanyang dibdib. He was wrong in many ways he could ever count. Alexandra was never at fault. Siya siya ang humusga sa asawa at nagbingi-bingihan sa mga paliwanag nito. Kahit ang isang gabing pagkakamali na kanilang pinagsaluhan na nagpangyari upang sabiritan siyang maipakasal dito, di niya na alam kung maituturing pa niya yung pagkakamali o sadyang gawa ng tadhana. He used to hate Alexandra for thinking she manipulated things into marrying him. Sabalit sa mga nalaman niya ngayon, lihim na napaungol ang binata. Wala sa sariling sinapo ng isang kamay ang ulo. Maraming emosyon na nagsasalimbayan sa kanyang isip. Naguguluhan siya at alam niya ang iisa lang dapat niyang gamen upang maliwanawa ng kanyang isip. Kailangan niyang hanapin at kausapin si Alexandra. Gilbert, nakikinig ka ba, iho? Untag ni Attorney Salve kay Gilbert. Nagangat naman ang tingin ng binata sa matandang abogado. Wala akong pakialam kung magka-counter ang mag-ama attorney. They could file cases upon cases against me for what I did. Hindi-hindi ko yung pinagsisihan. Mag-ubasan kami ng yaman kung gusto nila. Hindi ko sila aatrasan. Ani Gilbert sa mabigat na tinig. Dalawa lang ang nasa isipan ko ngayon. Ang paggalang ng mama at ang mahanap si Alexandra. Nagbuga ng marahang hininga ang matandang abogado. Naiintindihan kita, iho. Alam kong naniligalig ka ng sunod-sunod na at Atrahedya sa inyong pamilya. Subalit hindi dapat pairalin ng init ng ulo sa mga panahong ito. lalapat pat meron ka rin negosyong pinapangalagaan. Sigurado kung di man nakarating sa media ang nangyari sa loob ng presinto, malalaman at malalaman ng board of directors ang nangyari. Magkakaroon na naman sila ng rason upang kwestiyonin ang posisyon mo. Idagdag pa ang pagkawalan ni Alexandra. Alam kong di magtatagal magtatanong ulit sila tungkol sa probisyon ni Anselmo Iho. Kaya't sana hanggat maaari umiwas ka muna sa gulo. Kung narito lamang iyong abuelo, alam kong yan din ang sasabihin niya sa'yo? Paliwanag ni Attorney Salve sa malumanay na tinig. Hindi maiwasan na makaramdam ng awa sa batang Romaldes na tinuring na rin niyang parang apo sa mga nakalipas sa taon na magkaibigan niya kay Elselmo. Tumayo na si Attorney Salve. Bueno, mauuna na ako. Kung sakaling ituloy ng kampo ni na General Santillas ang pagsampan ng kaso, ako nang bahala sa bagay na iyon. Anito bago tuloy ang lumabas sa penthouse." Sinundan naman ang tingin ni Gilbert ang matandang abogado. Tumimo sa si isip niya mga sinabi nito, lalo na ang tungkol sa probisyon ng kanyang abuelo. He needs to find Alexander now more than ever. It's the only way he can secure the future of BRC. Nang matapos siyang gamutin ni Victor, pinauwi niya na ito. Siya na may dumiretso sa bar at ng brandy sa crystal glass. Gumuhit ang pait nun sa kanyang lalamunan sa balit, bali wala iyon sa mapait na katotohanan na mas pinaniniwalaan niya ibang tao kesa kanyang asawa. Shit! That is how stupid he was. Nilabas niya sa bulsa ang bracelet ni Alexandra. Lalang bumigat ang kanyang dibdib na maalala ko ilang beses na nagmakaawa ang asawa na ibalik niya iyon sa hindi niya pinagbigyan. He cannot believe he has turned into that kind of monster just because he had blindly believed Rose and Slice for years. Muli, nagsalin si Gilbert ng alak sa crystal glass bago inisang lagok ang laman noon. Inilang ulit yon ng binata hanggang sa tuluyan na siyang hilahin ng antok. Umaasang sa pagmulat niya kinabukasan, mahahanap na niya sa Alexandra. Italy. She keeps sleeping. Alidon Fausto Alejandro Carpio, ang lolo ni Sebastian, habang nakasilip sa may pinto ng silid ni Alexandra. Yun na ikatlong araw mula nang dumating ang dalaga sa Carpio Villa. Subalit tila wala pa rin tong ganang makihalubino sa kanila at laging natutulog. Nang dumating ang dalaga doon, walang pagsidlan sa tuwa ang matanda. Sa wakas, nagkita rin sila ng apo ng kanyang kapatid na si Antonia. Yun ang isa sa mga kahilingan ni Don Fausto bago to mawala sa mundong ibabaw. Ang waling makita ang sinuman sa pamina na nakababatang kapatid. At hindi siya binigo ng apong sa Sebastian. Tirapad nito ang pangakong hahanapin ng pamilya ni Antonia. Subalit, she had a rough life with her husband, Lolo. Marami siyang pinagdaanan at sa kondisyon niya ngayon na nagdadalang tao at nagpapagaling sa mga sugat na mula sa tangkang pagpatay sa kanya, it's best that we give her all the rest her body needs. Anis si na ano nao'y kasama rin ng obelo sa may pinto ng kwarto ni Alexandra. Talaga bang inape ng apo ni Anselmo Romualdez ang apo ko? Ani Don Fausto. Narinig niya na kay Sebastian ng mapait na kwento na naging buhay ni Alexandra sa Pilipinas at hindi maalis ang galit sa kanyang puso. Tama ka, Lolo. Si Gilbert Romualdez ang mapay kay Alexandra at ang babaeng na iugnay dito. Si Sebastian. Muling kumuyo ang mga kamay maalala ng maalalang lahat ng pinagdaanan ng pinsan? What do we have against him? Ani Don Fausto. Many things, but sooner or later, even without us moving, he will lose everything once he doesn't find Alexandra in time. Bumaling ang mga mata sa apo, makahulugang umiti. Then let's make sure we will keep her while here, tumanggo sa Sebastian. I agree, what about the girl? She's currently in jail. Muli, makahulugang umiti ang matanda. Malakas na tunog mula sa kung saan nagpagising kay Gilbert mula sa mahimbing niyang pagkakatulog. Na magmulat ng mga mata ang binata, agad siyang sinalakay na matinding sakit ng ulo. Shit! Ani Gilbert? Muling pumikit at marahang hilot ang sentido na patuloy na masakit na pagbitig. Gusto pa niyang matulog. Pakiramdam niya, kakapikit pa lamang niya. Dahil gaya na nagdaang mga gabi sa nakalipas na isang linggo, di na siya nakakatulog na hindi nilulunod mo ang sarili sa alak. Hindi pa rin niya nahahanap si Alexandra kahit anong gawin niya. Even if his men worked overtime and exhaust all their connections, wala talaga siyang makuwang impormasyon sa kinaroon ng asawa and the frustration was weighing him down. Sinubukan niyang magpatulong at makiusap muli sa mga polis sa kabila ng kaguluhang ginawa niya sa presinto. Subalit maging ang mga ito yung nagmatigas na hindi siya tulungan. Dahil sa mga ito, kagustuhan daw na nagtas sa asawa niya na mailayo muna siya kay Alexandra hanggat hindi napapatunayan na talagang wala siyang kasalanan sa nangyari sa asawa. Umigting ang panga Gilbert sa naalala. He swears once he finds out who took away Alexandra, sasampah niya ng patong-patong na kaso. While he was grateful to whomever that person who saved his wife, hindi niya papalampasin ang pagpapahirap ito sa kanya na muling makita si Alexandra. Anong karapatan nito para itago sa kanyang asawa? Muli, pumailan lang ang malakas na tunog mula sa bedside table. Gigil na inabot ni Gilbert ang kanyang cellphone mula doon. Nang tingnan niya ang screen, tumatawag si Victor. Agad na umayos ang wisha ng binata na makita ang pangalan sa screen. Kasalukuyan nasa Singapore si Victor at siyang nagbabantay sa kanyang ina. Nasa wakas ay nagising na rin at nasa stable ng kondisyon. Subalit ayon sa assessment ng mga doktor, affected ang speech at ibang motor skills nito dahil na rin sa pagbagsak nito ng atakihin sa puso. Ang sabi ng mga doktor, kailangan ng terapi ng kanyang ina na siyang aasikasuhin niya pagbalik niya sa Singapore. His mother's way to recovery would take years, but Gilbert was more than grateful to still have his mother with him. Kahit na marami pa rin siyang kinakaharap na problema sa ngayon, bahagyang gumaan ang kanyang dibdib sa isipeng bumubuti na ang kalagay ng ina. That's one last thing he should worry about. Kaya naman si Victor na ang inatusan niyang mag-aasikaso sa ina upang matutukan niya ang paghahanap kay Alexandra. Yes, Victor? Anong binata nang sagutin niya ang tawag? Sir, Tumawag po sa akin si Skyler, pinagigising niya kayo. Kanina pa raw po siya sa labas ng penthouse. Nagpatawag daw po kasi na emergency meeting ng board ng BRC ngayong alas 10 ng umaga. Tuloy-tuloy na paliwanag ni Victor. Si Skyler muna ang tumata yung assistant ni Gilbert sa kasalukuyan. Gilbert trusts Skyler the most next to Victor. Emergency board meeting? Napatingin si Gilbert sa orasan sa dingding. Pasado alas 9 na ng umaga, Napamara si Gilbert. Napilitang bumangon mula sa pagkakahiga sa kama. Thank you, Victor. By the way, kamusta ang mama? Nagising po siya kanina and as usual, hindi pa rin po siya nakakapagsalita pero lumuluha. I think she's looking for you, sir. Balita ng assistant. Bumigat ang dibdib ni Gilbert. If only he could be in two places at the same time. Matagal niya nang ginawa. So balit, tell her I'll be there once I found Alexandra, Annie Gilbert bago tuluyang pinuto lang tawag. Matapos noon, tinawagan naman ang binata sa si Skyler at sinabihan to, maghahanda na siya papunta ng opisina. Naganda si Gilbert patungo opisina sa pinakamabalis na paraang alam niya. Ilang minuto pa nasa daan na sila ni Skyler patungong BRC. Halos dalawang linggo na rin mula nang huli siyang umapak sa opisina and if he was to be honest, hanggang ngayon wala sa pagtatrabahong isip niya. He hadn't seen his wife in two weeks. He is frustrated and desperate, and being in the office of such crucial time is just but a waste of time for him. Subalit wala siyang magagawa. Responsibilidad niya ang BRC. When Skyler pulled over in front of BRC building, agad siyang sinilubong ni Karen pagbaba niya na sa sakyan. Tahimik nilang binaybay ng ang daan patungo sa Oval Room sa executive floor kung saan madalas ginaganap ang meeting ng Board of Directors. Kompleto ng Board of Directors nang dumating ang binata doon. Tahimik na nakasunod ang mata ng mga ito sa kanya hanggang sa makaupo sa president's chair na nasa kabisera ng oval table. Unang bumati sa kanya si Mr. Regalado. Kamusta ka, Gilbert? I don't look too well, iho. Mapaklang umiti ang binata. I'm busy, but I'm well, if that's what you want know. So please, let's stop the pleasantries and let's get down to business. Seryosong sagot ng binata. In a rush? Gaya na lang din ang pagtatalaga ni Anselmo sa kinilalagan mo ngayon. Gayong malinaw pa sa sikat ng araw, nahilaw ka pa sa kasanayan para sa posisyon mo. Sabi naman ni Mr. Chavez, puno ng sarkasmo. Kiniyom ng binata ang kanyang mga kamay. Are you questioning my capability as the president of the company, Mr. Chavez? Yes, I am. In fact, the very reason for this emergency meeting is to get the sentiments of the board about the future of the company. And what do you mean by that? Si Gilbert, sa kalmado sa balit puno ng pagbabanta ang tinig. Dahil sa mga kinasasangkutan mong kaguluhan itong nakaraan, we don't think you're still fit to run the company, Gilbert. Si Mr. Regalado. We're all here to vote you out of the president's position. Isa kayo na po ninyo si Angelo sa private plane. yayalin. Marco, pakialalayan na lang sila. Ana Sebastian, ang tuluyan na tong makababa sa private hangar kung saan nakahimpil ang private plane ng mga Carpio. Finally, after a few days waiting, may sasama na rin niya pabalik ng Italy ang malalapit na pamilya ni Alexandra. He is hoping that through that, mas mapapabilis ang recovery ng pinsan. Agad na tumalima si Marco sa utos na Sebastian. Bumaling naman ang binata kay Javier na nasa kanyang tabi. Kaya ng huling hearing sa kaso ni Miss Alegre. Sa susunod na linggo, sir. Mabilis ang na naging proseso ng kaso dahil sa pag-amin ni Rose Ann interrogation. Nakausap mo na ang contact natin sa loob? Yes, sir. Handa na pong lahat. Good. Eh si Mr. Regalado at Mr. Chavez, pumayag na ba? Tumango ulit si Javier. Tinanggap po nilang offer to collaborate with us, sir. And? Si Mr. Regalado na po ang current president ng BRC. Numiti si Sebastian. He knew Gilbert will surely fall kahit hindi siya kumilos. But he's sure his lola will be delighted with the news tell Mr. Regalado and Mr. Teves na mag invest din ako sa bagong business venture nila. Muli, tumango si Victor. Nahanap ko na rin po si Cynthia de Torres, sir. Really, don't make a move yet. But be on standby to give her whatever assistance she needs. Di pa ako tapos kay Gilbert. Jello! Masiglang bati ni Alexandra sa kapatid na makita to mula front door ng Carpio Villa. Kasunod ang dalawa pang pamilyar na mukha, si Nayayalin at Marco. Ate! Anang kapatid, tinakbo na ang kanilang pagitan at agad na yumakap sa dalaga. Bakit dito ka nagpunta, ate? Ang tagal-tagal mong nawala. Di namin alam kung saan ka nagpunta. Sumbong ni Angelo sa kapatid sa pagitan ng paghigbi. Gumanti naman ang yakap si Alexandra kay Angelo. Ayaw na sana niyang umiyak dahil palaging nga na lang kanyang ginagawa mula nang dumating siya sa lugar na yon. Kaya lang naawa siya kay Angelo. Ramdam niya ang pag-aalala sa kanyang kapatid. She could only imagine the things his brother had gone through nang babalitaan ang nangyari sa kanya. Sorry, Jalo. Di bale, nandito na si ate. Hindi na tayo magkakahiwalay pa. Alon Alexandra sa kapatid ng muli, sinubsob mo ka sa kanyang damit. Sa tapat ng magkapatid ay tahimik at maluhalo ang nagmamasid si na at Marco. Kapwa natutuwa ang mga todal sa wakas makalipas ng ilang linggo, muling nagkita ang magkapatid. Nagangat ng tingin sa si Alexandra sa kasambahay at driver na nanatiling tapat sa kanya sa kabila ng paghihirap na kanyang pinagdaanan. Yaya, Marco, anang dalaga sa mahinang tinig? Sa puso na sa ang walang hanggang pasasalamat sa mga ito sa pagtulong sa kanila ni Enrico. Humagulgol na si Yaya Lynn. Alexandra, anak, ano matandang katulong? Hindi na napigilang yakapin ng dating alaga na talagang pinag-alala siya lalo pa na mabalitaan ang sinapit nito. Mabuti't ligtas ka anak. Hindi ko maiisip kung hindi ko kayang isipin kung ano matanda. Lalo lang humigpit ang pagkakayakap sa dalaga. Ligtas na po ako, yaya. Maayos na po ako. Muling alon ni Alexandra sa katulong. Mam Ma Alexandra, mabuti't maayos na po kayo. Sabi ni Manny Marco, Naratiling nakamasid sa tatlong tao na magkakayakap at itinuring na niyang pamilya sa maraming taon. Pilit ng umite si Alexandra sa kanyang pagluha. Yon na yata ang pinakamasiyang sandali mula na mapunta siya sa Carpio Villa. Hindi sa hindi siya masayang kasama, si Don Fausto at Sebastian. She does. She's happy and grateful to the heavens that they have found her and has given her a chance to make a brand new start. Subalit iba pa rin kapag nararoon ng mga taong matagal na nang kakilala at kinalakhan. And now her small family is complete. Pakilamdam ni Alexandra ay handa na talaga siyang magsimulang muli. Kung paano, she'll probably figure it out within the next few days. For now, she will enjoy the company of Angelo, Yayalin, and Marco. Matapos si ipakilala ng dalaga si Angelo, Yayalin, at Marco kay Don Fausto, sandali niyang nilibot ang mga to sa loob ng villa. Na mapagod si Angelo, pinaubaya niya sa mga katulong doon ng paghahanap na magiging silid ng mga ito. Sakto naman ang pagdating na Sebastian. Bastian. Masayang sinalubong na Alexandra ang pinsan at magaan itong niyakap. Thank you for bringing them here. Anong dalaga sa basag na tinig. I promise you I would. Carpios always keep their promises. Ana Sebastian. Samantala, napadapa si Rose ng marahas siyang itinulak ng tauhan ng city jail papasok sa isang madalim na silid. Aray, ano ba? Gigil na singhal ng dalaga sa matabang babaeng tumulak sa kanya. Tumalim ang mga mata. Hoy, ano yan? Anong klaseng mga mata yan? Anang ah, jail officer bago dinuro ng hawak itong batuta sa mukha ng dalaga. Gusto mong dukutin ko yung mata mo para hindi ka na makakita? Banta ng babaeng jail officer. Subalit tinatakot si Rose an lalo nagngit-ngit. Sumulyap so, sa nameplate ng jail officer. Subukan mo at nang makita mong hinahanap mo, Santos. Hindi mo ba ako kinala? Kayang-kaya kay ipatanggal sa servisyo ng daddy ko. Di na nakatiis pa ang jail officer na si Santos. Kinamal na nito ang buhok ng babaeng bagong salta sa kanilang kulungan. Subalit tila naghahari-harian. Kilala kita, Alegre. Kilala ko rin ang ama mo at kahit tawagin mo pang tatay mo o kung sino mang ponso pinatong kakilala mo, hindi ako matatakot. Kagawin ko pa rin sa iyo ang gagawin ko. Anito, bago pinagsasampal ang babae. Namanhid na ang mga pisngin ni Rosan, sabalit di pa rin tumigil sa pagpiglas ang dalaga. She did not endure years of endless mockery from being a general's illegitimate daughter just to meet her end that way. Malalaban siya hanggang sa huli. Go to hell! Ani Rosan bago marahas na itinulak sa si Santos. Nawalan ng panimbang ang matabang babae, lalo na gitngit. Mabilis tong tumayo at kinuha ang batuta. Mabilis niyang sinikburaan si Rosa na agad na paoklo. Hindi pa ito ng kontento. Pinalo niya ito sa hita at sa pisngi gamit ang batuta. Ilang sandali pa na puno ng hiyaw ni Rosa ng buong silid. Ano? Masakit? Namnamin mong sakit sa unang araw mo dito sa city, Miss Alegre? O baka kulang pa yan? Gusto mo, dagdagan ko? Muling lumapit si Santos kay Rosa na nooy nakahigana sa maruming sahig, hawak pa rin ang sikmura. Muling sinabunutan ni Santos si Rosean at pirit na pinatingala rito ang dugo ang mukha ng dalaga. Balita ako, sinungaling ka raw. Paano kung yung dila mo na lang ang putulin ko? Masyado maraming sinasabi eh. Masyadong matapang. Bastos! Humihikbing ba sabi ni tuloy tuluyang napaluha. Please wag! Natigilan si Santos kapag kwan ay humalakak. Bugbog pala ang katapat ng suwail ng anak na general. Wala! Mahina ka pala! Kinaganahan lang ako sa pambabugbog sa'yo. Surrender ka ng kriminal ka? Pwe? Dinuroan ang mukha ng babaeng bagong salta. Marahas na binitawan ni Santos si Rosan na nooy panay na ang hikbi. Di maaaring gano'n na lang ang kahantungan niya. Hindi siya pwedeng manatili roon sa gano'ng kondisyon. Subalit, sino ba magliligtas sa kanya? Sinong tutulong sa kanya? Ang daddy niya natuloy na siyang tinakwil. Matapos siyang basahan ng sakdal kanina? Ang maami niya na iyak lang ang alam at hindi nag-iisip o oh si Gilbert. Kumirot ang dibdib ni Rosa na maalala ang sinabi ni Gilbert sa kanya kanina sa courtroom bago siya dalhin ng mga pulis sa city jail. Kalilimutan ko na minsan sa buhay ko. Nakilala kita? Rose Ann, may you rot in jail. Humahagulgol na ang dalaga. Di niya alam ko ano ang mas masakit, ang pambabogbog na Santos o ang tuluyang pagtalikod sa kanya ni Gilbert. Hoy, ang drama mo. Tumayo ka na dyan at maghubad. Utos ni Santos. Hubad? Oo, walang saplot. Utos sa taas na mananatili ka rito sa Bartolina ng tatlong araw na nakahubad. Ewan ko lang talaga kung di ka pa magtandang kriminal ka. O dali na, hubad. Ano, hahampasin kita ulit? O kusa ka maghubad? Pagbabanta ulit ni Santos. Nahihirapan man kusang tumayo si Rosan at isa-isang tinanggalang sa plot sa katawan. Pagkatapos noon, kinolekta ni Santos ang kanyang mga gamit bago humakbang palabas at marahas na ipininid ang pinto. Huwag ka mag-alala. May mga kasama ka dyan. May ipis at taga. Enjoy! Ani Santos sa maliit na butas sa pinto bago natatawang humakbang papalayo. Ano na ang mangyayari ngayon kay Rosean? Ngayong Bartolina na ang bagsak niya. Mahanap na kaya ni Alexandra ang katahimikan sa piling ng tunay niyang pamilya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata,